bringing hope the world over. Hope Channel. Magandang araw po sa inyo lahat, mga minamahal po namin mga kaibigan. Kami po ay malabis na nagagalak sapagkat sumapit na naman po ang ating programang Oras ng Pag-aaral. At sa ating pong talakayang ito, kami po ay naniniwala, tayong lahat ay masaganang pagpapalain ng ating mahal na Diyos. Ako pong muli ang inyong lingkod, Pastor Ben Casimiro, at sa ating talakayang ito, makakasama po natin muli si Pastor Villanueva. Pastor, welcome po. Thank you very much, Pastor Ben. Ako ay tuwang-tuwa na meron tayong kalusugan na kaloob ng Panginoon, lalo na sa mahalagang pag-aaral na ito, sa oras ng pag-aaral. Sa ating pong mga taga-subaybay, muli po kami bumabati sa inyo ng isang magandang araw. Tayo po'y dadako na sa ating ika-11 leksyon na ito'y pinamagatang ang Sabat. Pero bago tayo magpatuloy, tayo muna po'y dadako sa isang panalangin at papangunahan tayo ni Pastor Villanueva. Pastor? Tayo po ay manalangin. Mapagpala at dakilang manunubos, aming manlalalang, kayo po ay aming nilalapitan sapagkat kami may paniwala, may pananampalataya na kayo ang may-ari ng lahat ng bagay. Kayo rin po ang maaari naming lapitan upang hingan ng karunungan. At nagtitiwala kami na ang pag-aaral na ito'y magiging pagpapala sa inyong bayan at kami, Panginoon, ay magiging ayon sa inyong kalooban. At sa paglapit namin sa inyong banal luklukan, nagtitiwala rin kami na mapupuspos ng inyong banal na espiritu at ang lahat ng bagay ay magiging ayon sa inyong pamantayan. Salamat, Ama, sa inyong pagtugon at salamat sa katiyakan ng inyong paglinis, alang-alang po sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Maraming salamat, Pastor, sa iyong panalangin. At tayo dadako na sa ating pag-aaral na ating leksyon. Napakaganda po ng ating paksa ngayon. At ang ating pong talatang sauluhin dito sa ating ika-11 leksyon ay makita na po natin sa aklat ng Marcos Kapitulo 2, talatang 27 at 28. Akin muna pong babasahin. At sinabi niya sa kanila, ginawa ang Sabat ng dahil sa tao at di ang tao ng dahil sa Sabat. Kaya't ang anak ng tao ay Panginoon din naman ng Sabat. Sa ating pong pag-aaral nito, ating tutunghayan ang isang aral ng ating Panginoon Hesus at ito'y may kinalaman sa Sabat. Pastor, sa ating pong pagtalakay na ating leksyon ngayon ay ano bang kahalagahan na ating mapag-aralan at maunawaan ang aral ng Panginoon Hesus tungkol sa Sabat? Napakahalaga, Pastor Ben, na mag-aral tayo ng tungkol sa Sabat kahit mismo sa ating kapanahunan. Sapagkat noon ay idiniin ng Panginoong Hesus kung papaano ang tamang pangingilin, kung papaano nila iingatan ang banal na araw ng Sabat. Sa ating kapanahunan ay mahalagang pag-aralan yung bagay na itinuro ng Panginoong Hesus. Lalo na sa panahong ito na hindi lamang ang challenge natin ay yung kung paano. Sa ating kapanahonan, Pastor Ben, meron ng mga iba pang napadagdag na issues o challenges. Halimbawa, kagaya ng kung kailan dapat ipangilin. Meron na tayong malaking hamon ngayon kung sa tanong na kung kailan dapat ipangilin. Sapagkat may nagsasabi na sa ika-6 na araw. May nagsasabi naman na sa ika-7 araw. May nagsasabi rin na sa unang araw. Ewan ko, kung mayroon ka pang narinig ng iba pang araw, pero kalimitan na narinig ko ay mas tama ang Biyernes. May nagsasabing mas tama kung Sabado. May nagsasabing tama kung Linggo, kung ikaw'y mangingilin. So, ang challenge natin malaki. So, mahalaga. Mahalagang pag-aralan natin ito, Pastor Ben, at linawin natin sa pag-aaral na ito kung ano yung turo ng Panginoong Hesus tungkol sa Sabat. Pastor, tama yung sinabi mo na kung sa panahon ng ating Panginoong Hesus, ang isyong kinarap lamang niya tungkol sa Sabat ay yung paraan ng pag-iingat
o pangingilin ng Sabat, ay sa ating panahon ngayon talagang mas malaki ang hamon sapagkat sa paglipas ng mga panahon ay dumami ng dumami ang mga naniniwala na ang araw ng Sabat ay nilipat na mula sa ikapito patungo sa unang araw ng Sanlinggo. At yun ang napakalaking hamon na ating kakarapin sapagkat walang ganitong turo ang ating Panginoon Hesus na gumawa siya ng paglipat ng kapahingahan ng Sabat patungo sa ibang araw. So, hindi lamang natin tatalakay dito yung paraan ng pag-iingat, kundi yung atin din tingnan yung araw o panahon, kailan ba talaga kailangan ipangilin ng araw ng Sabat. Okay. Pastor, din sa ating pag-aral, ano bang ginagampan ng bahagi o ginampan ng bahagi ng ating Panginoon Hesus sa panahon ng paglalang? So, tinutukoy dito sa panahon ng Genesis chapter 1, verse 1, na siya na ang Diyos ay lumalang. Ay ang ating Panginoon Hesus ay kasama na sa mga manlalalang. So, anong bahagi ba ang kanyang ginampanan dito? Kung pag-aaral natin ang creation, ay talagang ang puwersa, sabihin natin buong puwersa ng kadyusan ay involved o sangkot sa paglalang. Pero ang Panginoong Hesus, ang kanyang ginampanang bahagi ay yung pinaka-active, siyang active agent of the Godhead. Siya yung persona na sa pamamagitan niya umiral ang lahat ng bagay. At mababasa naman natin ang mga talata. Kapag binasa natin ang Juan 1:1 hanggang 3, ay maliliwanag natin na sa pamamagitan niya, nayari ang lahat ng bagay. Siguro maganda ding basahin natin ang mga talatang iyan. Okay, sa aklat ng Juan, Kapitulo 1, talatang 1 hanggang 3. Nang pasimula, siya ang berbo, at ang berbo ay sumasa Diyos, at ang berbo ay Diyos. Ito rin ang pasimula ay sumasa Diyos. Ang lahat ng mga bagay ay ginawa sa pamamagitan niya, at alinman sa lahat ng ginawa ay hindi ginawa kung wala siya. So, sa talatang yan, siya ang aktibo sa paglalang. At yan ay kumukonekta doon sa ating pag-aaral. Dahil mahalaga na pag-aralan ang creation at mahalaga ang pag-aralan ano ang connection noong creation doon sa topic natin na Sabat. Meron pa ba na talata na tumutukoy tungkol sa pagiging manlalalang ng Panginoong Hesus? Ano naman ang sabi ni Pablo doon sa Colosas 1:16? Binabanggit din na siya ang manlalalang. At mamaya ay tutukuyin natin anong kahalagahan na banggitin na siya ay manlalalang. Okay, ganito ang wika sa aklat ng Colosas, Kapitulo 1, talatang 16. Sapagkat sa Kanya nilalang ang lahat ng mga bagay, sa sangkalangitan at sa sangkalupaan, na mga bagay na nakikita at mga bagay na di nakikita, maging mga luklukan o mga pagsakop o mga pamunuan o mga kapangyarihan. Lahat ng mga bagay ay nilalang sa pamamagitan niya at ukol sa Kanya. So, maliwanag na, Pastor Ben, na ang turo ng New Testament, si Juan sa Gospels at sa Epistles, si Pablo, kung babasahin pa nga natin yung nasa Hebrews 1, 1 and 2, ay ganun din ang tinutukoy. Talagang ang aktibong ahente sa paglalang ay walang iba kundi ang anak. Siya ang may lalang. Ano ngayon ang kaugnayan nito? Bakit ko ba nabanggit ito? Sinasabi sa ating pag-aaral na ito na ang Panginoong Hesus din ang may lalang ng Sabat. Siyempre siya nga ang manlalalang di siyang may lalang ng Sabat. Binasa mo yung susing talata kanina na ginawa ang Sabat na ito para sa tao. May mga taong pilosopo na nagsasabi na, ay bakit ba dapat nating ipangilin ang araw ng Sabat? Ay yan naman ay sa panahon ng mga Hudyo. Ay ang binasa nating susing talata ay hindi ito sa mga Hudyo lamang, kundi ito'y ginawa para sa tao. Ibig sabihin, during the creation, at ang Creator ay ang Panginoong Hesus, siya ang Panginoon ng lahat ng bagay,
kahit ng Sabat na kanyang nilalang, ay siyang dapat na pakinggan pagdating sa authority o kapamahalaan, turo tungkol sa Sabat. Dahil siya nga ang lumalang, at ang Sabat ay ginawa niyang palatandaan na siya ang malalalang, ay hindi niya sisirain ang Sabat. Kaya kung siya man ay nagpunta rito sa lupa, sa takdang panahon, ang sabi ni San Pablo, ay naparito siya upang ipakita niya ang tamang paraan din ng pag-iingat ng Sabat. At ang pagpapakita niya na ito may kahalagahan. Kaya nga po ating pinag-aaralan itong mga katuruan ng ating Panginoon Hesus, at ito isa sa mahalagang turo niya na ingatan ng tao ang kanyang araw ng Sabat. At saka, Pastor, very specific pati yan. Tanging-tangi ang pagkakalalang sa Sabat. Tanging-tangi para sa tao. Hindi naman ito ginawa para sa iba pang mga nilalang eh. Dahil ito'y para sa tao. Ngayon, kung ang alam natin at tiyak natin na tayo naman ay nilalang na tao, ay para sa atin ito. Maliban na nga lang, medyo masakit siguro sabihin ko, maliban na nga lang na hindi natin ikinukonsider na tayo'y tao. Pag hindi natin ikinukonsider na tayo'y tao, ay well, may katwiran tayo. Hindi sa akin nilalang yan. Hindi naman ako tao eh. Pero kung tanggap natin, kinikilala natin na tayo ay nilalang na tao, tanggapin din natin na nilalang ang Sabat para sa atin. Dahil ang lumalang naman sa atin, alam ang ating pangangailangan. Nangangailangan tayo ng kapahingahan. So, nilalang niya ito para sa kapakanan ng tao. So, ibig sabihin, naunawaan din niya ang tao, bagamat nilalang niya, na nang pasimula ay wala namang kasalanan pa, ay, pero alam niya na kailangan niya ang araw ng kapahingahan. At ang unang nagpahinga rito ay ang ating Panginoong Hesus, na siya nang lumalang mismo. Hindi sa, ang sabi ng banal na kasulatan, hindi sa siya napagod, kundi ang kapahingahang ito ay pagtigil sa mga gawa upang alalahanin ang lahat ng kanyang mga nilalang. Sa maling sabi ay, masasabi natin na ang Sabat ay ito yung kanyang kapanganakan. Di ba tayong lahat ay meron tayong kapanganakan? Ang kapanganakan ko ay January 22. Pero kung i-celebrate ito na ibang araw, ililipat na ibang araw, parang hindi yun na tumutugma sa katotohanan. Dahil ang kasaysayan hindi maaaring baguhin na talaga ang kapanganakan ko yung araw na yon. So, ganun din naman ang Sabat na ito yung kapanganakan ng sanlibutan na meron talaga siyang panahon na nagpasimula. At yung araw, yung sanlinggo ng paglalang, ay talagang nasa kasaysayan talaga yon. Na meron siyang pasimula at ang Sabat ang pinaka... Yun Pastor, ang pinagpala eh. At saka binanal. Yun ang pagkakasabi. Pag ating binalikan ang kasaysayan ng paglalang, pagdating natin doon sa Kabanata 2 at ating binasa yung unang 3 mga talata, ay tinutukoy doon na ang Panginoon ay tumigil sa kanyang, pagkatapos ng yung lahat ng kanyang nilikha at ginawa, doon sa 7 araw, ay siya'y namahinga. Hindi dahilan sa, sabi mo kanina, hindi sa dahilan ay pagod na. Kundi, kanyang pinagpala at binanal. May layunin siya ng pagtigil. May layunin siya sapagkat gusto niyang banalin, gusto niyang ito ay maging pagpapala sa nilalang niyang mga tao. At ito ay hindi lamang sa pisikal. Kasi sinasabi ng iba na yung Sabat ay kapahingahang araw yan. Pero ika ngayon, kapahingahan ng Espiritu. Pero dito ay makita natin kabuuan yon na kapahingahan ibinigay ng Panginoon na regalo sa katawan. At yun ay tanging araw na ibinigay niya. Ito hindi Sabat, kundi the Sabbath of the Lord. At ang sabi mo nga, pinagpala talaga, kakaiba talaga itong araw nito kasi ito yung binasbasan ng Panginoon, ito yung kanyang pinagpahinga, talagang ginawa niyang kakaiba. At kung ililipat man niya ito sa ibang araw, sa ibang panahon, ay ipapakita rin niya ang ganong uri ng pagpapala sa araw na yon. Pero wala po tayong nakitang gano'n sa banal na kasulatan eh. Anyway, pagpatuloy po natin. Ano ba ang tamang paraan ng pangingilin ng Sabat? Paano natin ito dapat ipangilin? Sangayon sa katuruan ng ating Panginoong Hesus. Ang turo niya sa pangilin, sa pamamagitan nga ng pagbibigay niya ng halimbawa. Ang tamang pangingilin ng Sabat ay yung wala kang kinakaligtaan.
Halimbawa, ikaw ay mangingili ng Sabat, meron ka namang dapat na unahin, uunahin mo yon. Alin ba ang tinutukoy ko na mga dapat unahin? May mga sitwasyon na darating sa atin kahit araw ng Sabat. Halimbawa ay mayroong kang dapat na sakluluhan at sinakluluhan mo, yan ang tamang pangingilin ng Sabat. Hindi ang pangingilin ng Sabat ay yung maging pabigat. Kaya pagka binasa natin ang talata na nasa 12, kapag binasa natin ang 12:1 hanggang 2 ng aklat ng Matthew. Matthew, ganito ang wika. Anong wika? Nang panahong iyon ay naglalakad si Jesus ng araw ng Sabat sa mga bukiran ng trigo. At nangagutom ang kanyang mga alagad at nangagpasimulang magsikitil ng mga uhay at magsikain. Datapwat pagkakita nito ng mga Parseyo ay sinabi nila sa kanya, tingnan mo, ginagawa ng mga alagad mo ang hindi matuwid na gawin sa Sabat. So dito may binabanggit na matuwid at hindi matuwid na mga gawain sa araw ng Sabat. So ano ba ito, Pastor? May basihan kasi ang mga Hudyo. Ang basihan nila ay ang kanilang mga isinulat na idinagdag na mga policies, man-made policies. Dinagdagan na nilang batas ng detalyado na kapag ka ikaw ay lumabag, ay itinuturing ka na marumi. Pag hindi ka sang-ayon ng kanilang isinulat na batas, ikaw ay tahasang tumutuligsa o tahasang lumalabag sa batas. Ay ang nangyayari, dumami ng dumami ang batas, naging salit-saling sabi o tradisyon na ang nakalimutan ay yung main. Nakalimutan yung kautusan mismo ng Panginoon. Kaya ang gagawin nila, papansinin yung mga kakulangan. Halimbawa, may hindi ka nagampanan o kaya naman may ginampanan kang hindi dapat gampanan, ma-check ka. Ikaw ay talagang hahatulan nila sa iyong mga hakbang. Okay, so Pastor, may binanggit sa ating pag-aaral sa ating pinabasa mong talata sa Matthew 12. Oo. May binabanggit din ditong matuwid ang gumawa ng mabuti sa araw ng Sabat. So, ano yung mabuti bang ito na dapat na maunawaan ng ating mga manonood? So, hindi ito, sa wika English, ang sabi ay, hindi ito yung useless na idleness. Ikaw ay i-interpret mo yung huwag kang gagawa ng anumang gawa. Hindi ibig sabihin, wala ka nang gagawin. Paano ba gagawin yung walang gawa? Ay samantalang kahit na anong iyong sitwasyon, ay may ginagawa ka. Yun nga lang, ikaw kumain, gumagawa ka. Yung ikaw ay lumakad, edi gumagawa ka. So siguro kailangan maging maliwanag para... Kahit ano ba ikaw ay tumulog, ay may ginagawa ka. So ano ba itong mga marapat gawin at hindi dapat marapat gawin kapag araw ng Sabat? Ang tinutukoy ng Panginoong Hesus ay tama rin na huwag kang gumawa ng mga bagay na hindi dapat na gawin, lalo na kung ito ay Sabat. Halimbawa, yung mga personal na mga bagay. Atin munang isa kabilang tabi ang mga personal na bagay pagdating ng araw ng Sabat. Ngunit, huwag mo namang itsapwera kung merong kang katuruan na hindi ka dapat gumawa, ay pati naman yung pagliligtas ng buhay, ay hindi mo na rin gagawin. Okay. Yun ang gustong i-correct, gustong ituwid ng Panginoon, paraan ng mga Hudyo sa pangingiling. Ibig sabihin, Pastor, yung may mga gawain tayo, mga pang-araw-araw na gawain, mga sarili natin lakad, sariling kalayawan, sarili natin mga trabaho, ay pag-araw ng Sabat ay tigil muna ang trabaho. Tigil muna ang mga personal na mga lakad. Kundi tayo ay sa Panginoon lamang muna. Yan. Pero, yung binagat mo nga, Pastor, sa gawain ng pagtulong
sa gawain ng may kinalaman sa ikaluluwalhati ng Diyos, ay tuloy-tuloy tayo sa ating mga paggawa. Tuloy-tuloy tayo sa paggawa ng mabuti. Kaya kung nakita natin may napapahamak, ay okay tayo gumawa ng mabuti sapagkat yun ang panukala ng Panginoon. At hindi natin nalalabag ang araw ng Sabat sa ganung mga panahon. Dahil yung ating gagawin naman na yun, hindi naman ito kagaya ng mga routine natin na naglalaba, yung bang hindi naman ito mga personal na mga gawain, kundi ito yung mga pagkakataong hinihingi ka na ikaw ay gumawa ng mabuti sa ating kapwa. Pero wag naman natin gawin na ito ay burdensome, yung pabigat na maraming mga ipinagbabawal na huwag ito, huwag ito, huwag ito. Kaya pagdating ng Sabat, sa halip na masaya ka, na yun naman ang layunin ng Panginoon, ito'y maging pagpapala sa buhay ng taong kanyang nilalang. Kaya nga nilalang ay para sa kapakanan natin. Pagkatapos magiging pahirap, hindi nasa-serve yung purpose ng pagkakalalang nito. Samantalang ang layo ng Panginoon ay guminhawa ka, maging payapa ka, maging matiwasay ka. Ang nangyayari ay, Sabat na naman, ako, hindi ko na naman ganito na naman. Kasi hirap na hirap sila. Ang ginawa nilang batas, kahit yung kumuha ka ng panyo, hindi ka makakakuha. Ay, paano kung meron kang dapat na pahidin? Hindi ka makakapagpahid ng anuman. So, mahirap yan. Pinagginong mabigat ang pangigili ng Sabat. Yan, pero ito hindi panukala ng Panginoon. Hindi yung panukala. Kaya nga, narito ang ating Panginoong Jesus at kanyang gustong ipakita ang tamang paraan ng pag-iingat ng kanyang Sabat. At nabanggit nga sa ating talatang sa uluhin kanina, ay ang Sabat ay ginawa para sa tao. Para sa tao. Ibig sabihin ay sa ikabubuti natin. Alam ng Diyos na kailangan natin ng pumasok sa kapahingahan ng araw ng Sabat, ay di sa ikabubuti natin yon. Alam ng Diyos na talagang may panahon tayong kailangan makipag-ugnayan sa Kanya. Bagamat 7 araw tayong pwede makipag-usap sa Diyos, pero bukod tangi sa araw ng Sabat, ay talagang ito'y special appointment natin sa Kanya. Na sa araw nito, talagang kinasasabi ka natin, tayo ay sasamba sa Kanya. Now, sabi na iba, ay kayo pala kayo pag Sabado lang sumisimba. Ay hindi naman, tayo araw-araw pwedeng sumamba sa Diyos. Pero bukod tangi na Kanyang ginawa natin special ang Panginoon sa araw na yan, sapat iyan ang kahilingan ng Panginoon. Hindi natin ito ginusto sa ating sarili, hindi tayo nagtatag nito, ang Panginoon mismo ang nagtatag nito. At ang kanyang paanyaya, pumasok tayo sa kanyang kapahingahan. Now, pagka sinabi natin kapahingahan binibigay sa atin ng Panginoon, holistic din ito. Hindi lang ito yung kapahingahan physical na, Sabat ngayon, magtutulog na lang ako kasi kailangan ko ng pahinga. Hindi rin ganun ang kaisipan ng Panginoon, kundi kabuuan na magkaroon tayo ng kapahingahan sa Panginoon, yun tayo nagpupuri sa Kanya, yun tayo ay, yung mga pasanin natin, dinadala natin sa Panginoon sa araw ng Sabat, ay ito yung talagang pagpapala. Di ba? Sabi nga ay, pag pumunta tayo sa church na mabigat ang ating kalooban, o sabihin natin tayo ay para bagang hapong-hapong, pero uuwi tayo mula sa ating pagsamba na invigorated talaga, na talagang excited tayo, salamat sa Panginoon, napakabuti niya, dahil pinagpala niya tayo ng lubos sa araw na yon. At itong gusto maging karanasan ng Panginoon, gusto ng Diyos na maging karanasan natin sa araw ng Sabat. Na yung tunay na pangingilin dito ay nakadaupang palad natin ng Panginoon at nagkaroon tayo ng magandang fellowship sa isa't isa. Ano bang halimbawang iniwan sa atin ng Panginoon Jesus sa paraan ng kanyang pag-iingat ng Sabat? Ang Panginoon ay may turo. Alam mo, ang Panginoon pag nagturo, may halimbawa. Hindi siya kagaya ng mga teacher na itinuturo ko sa inyo, gawin niyo ito. Huwag nyo na lang kung tularan. Huwag na. Hindi, tsaka pag tumingin ka sa kanya, hindi naman sang-ayon ang kanyang turo sa kanyang ginagawa. Para bang isang magulang na sabi sa anak ay huwag kang manigarilyo, masama ito sa iyo, hindi maniwala ang bata na masama sa kanya dahil nakikita niya ang kanyang ama na naninigarilyo. Ang Panginoong Hesus ay may itinuturo tungkol sa Sabat. Yung bang turo niya ay gano'n ang kanyang ginagawa. Siya ba naman ay nangingili ng tama sang-ayon sa kanyang turo? Ano ba ang halimbawa? Kagaya ng tanong mo, ano ba ang halimbawang iniwan niya? Pag binasa natin ang Lucas, doon sa kabanata 16, ay doon sa 4 o sa talatang 16, ibig sabihin, Lucas 4, talatang 16. Ganito ang wika. Lucas 4:16. At siya'y napasa Nazaret na kanyang nilakhan at ayon sa kanyang kaugalian,
Siya'y pumasok sa sinagoga ng araw ng Sabat at nagtindig upang bumasa. Yan ang halimbawang iniwan ng Panginoong Hesus, ang paraan ng kanyang pangingilin. At saka hindi lamang paraan, kundi ano ang kanyang ginawa, kailan niya ginawa. Sa iyong talatang binasa, mayroong binanggit dyan na custom. Yang custom ay galing sa salitang Grego na ang kahulugan ay ugali. At tama naman yung translation na kinaugalian. Pero yung ugaling yun ay tumutukoy sa time and practice. So, ano bang ginawa ng Panginoon sa araw ng Sabat? Siya ay pumunta sa sinagoga. At mabuting halimbawa yon. Hanggang sa ating kapanahunan, mahalagang gawin natin yung magkita-kita sa panahon ng Sabat. Magsama-sama upang sumamba at alalahanin sapagkat ang Sabat ay God's memorial of His creation. So, iniwang halimbawa yun ng Panginoong Hesus. Isa pa, sa pagpunta niya sa araw ng Sabat, sa sinagoga, ipinakikita rin niya na hindi sa ibang araw siya pumunta. Kasi ngayon, may maririnig ka na yun nung panahon ng Old Testament. Pero kahit nung mismong panahon ng Panginoon, hindi na bago yung cycle na pagkakarating ng ikapito, kahit paanong tawag mo diyan sa araw na yan, sa ikapitong araw na yan, basta't pagkakarating ng ikapito, nangingilin. At yun ay yung paraan at yung panahon. Mahalagang Pastor, pag-aralan natin. tama yung binanggit mo kasi meron talagang nagsasabi, magmula ka sa panahon ng bundok ng Sinai na doon binigay ang 10 utos, ay hanggang sa pagdating ka ng ating Panginoon Sus, 1,000 taon ng gayan ang pagitan. At sa panahong ikang yan, maaring nagpalipat-lipat na ka at hindi natin maalala na alin ba talaga yung araw ng Sabat ngayon? Baka ikapito, o yung ikawalo, o yung ika-6, o ika-5, ay hindi na natin matrace. Pero napakalinaw na po na sa panahon ng ating Panginoon Sus, yun pa rin ang araw ng Sabat, kagaya ng araw ng kapahingahan sa panahong ibinigay ito sa bundok ng Sinai. Yeah, So hindi po nawawala yung weekly cycle. Hindi nababago at tuloy-tuloy. At ito yung isang magandang halimbawa niyang ginawa na sa tuwing araw ng Sabat, siya nagpupunta sa sinagoga. Ay di siya ang ating halimbawa, ay di ating sundan ang kanyang mga hakbang. Ang kanyang halimbawa ay araw ng Sabat, tayo ay pupunta sa simbahan para tayo ay doon kakatagpuin ng ating Panginoon. At ang sabi na iba, wala na may kamababasang nagpunta sa sinagoga para sumamba. Pero alam po natin, ang mga Hudyo kasi, ang ating Panginoon sa isang Hudyo. At alam natin hanggang ngayon, ang simba ng ang mga Hudyo araw ng Sabat. Na Sabado natin tinatawag. So alam natin na Sabado ang kanilang pagsamba. Dahil ito ang mga ugali ng mga Hudyo. Araw sila ng Sabado kung sumisimba. So ang ating Panginoon sa isang Hudyo, ano bang i-expect natin sa ating Panginoon Jesus? Kundi ang araw ng Sabat, siya rin pumupunta sa sinagoga upang sumamba. Pastor, maganda itong ating talakayan. Pero bago tayo magpatuloy, mga minamahal namin mga taga-subaybay, tayo po ay magbibigay daan lang muna po sa ilang mga paalala. Huwag po kayong alis, kami po ay magbabalik sa programang ito. Presenting the best news in the world. You're watching the Hope Channel. We are people, and we love to get connected. We connect as families because of birth. We connect as friends because we click. And we connect as communities because we care. Seventh-day Adventists are people who connect in communities called congregations, which in turn connect to form conferences, who connect together to form unions, divisions, and the General Conference. Why do we connect? It starts with a connection to the Creator, who invites us on a spiritual journey. When we journey together, we can help each other along the way. This journey is a journey of a lifetime, and as we learn and grow, life becomes filled with meaning and purpose. Our greatest joy is in helping others along the way. Wherever you are on your journey,
we believe that we have something to offer that can make your life more whole. So the next time you see a Seventh-day Adventist, remember, you're not looking at someone who stands alone. They are connected to a world church that has 18 million members, gathered in 13 divisions, comprised of 122 unions, formed by 600 conferences, serving in 140,000 congregations in 208 countries, who worship in 924 languages, and they all want to connect with you. Every hour of every day, someone somewhere is praying for the outpouring of the Holy Spirit. "777", praying at 7 a.m. and 7 p.m., 7 days a week. Tayo nagbabalik dito sa programang Oras ng Pag-aaral. Pastor, kanina tinalakay natin ang mga halimbawa ng ating Panginoon Hesus kung paano iingatan ang araw ng Sabat. Ngayon, tunghayan naman natin ang ano man turo ng ating Panginoon Hesus tungkol sa pagpapagaling sa araw ng Sabat. Kanina nga, Pastor Ben, pinag-uusapan natin ang mga halimbawang iniwan ng Panginoong Hesus. Kaya sa kanyang pagtuturo ay may kasamang halimbawa. Ang pagpapagaling kung araw ng Sabat ay isa rin sa mga halimbawang kanyang iniwan. Kung babasahin natin, para maliwanagan natin, yung Mateo 12:10 hanggang 12, ay matutukoy natin ang kanyang turo tungkol sa pagpapagaling. Okay, ganito po ang wika sa aklat ng Mateo, Kapitulo 12, talatang 10 hanggang 12. At narito may isang tao na tuyo ang isang kamay, at sa kanya itinanong nila, na sinasabi, matuwid bagang magpagaling sa araw ng Sabat, upang siya'y kanilang may sumbong. At sinabi niya sa kanila, sino kaya sa inyo na kung mayroong isang tupa, na kung mahulog ito sa isang hukay sa araw ng Sabat, ay hindi ba niya aabutin at hahanguin? Gaano pa nga ang isang tao na may halaga kaysa isang tupa? Kaya't matuwid na gumawa ng mabuti sa araw ng Sabat. May mahalagang puntos, Pastor Ben, na gustong idiin ng Panginoon sa pagpapagaling niya kung araw ng Sabat. Kung iyong mapapansin, marami naman ang pagpapagaling ng Panginoon. Pero, sa panahon ng kanyang pagpapagaling kung araw ng Sabat, ay siya ang nag-take ng initiative. Ibig sabihin, galing sa kanya ang kapasyahan na magpagaling. Siya ang nagkusa na magpagaling, na pwede naman niyang pagalingin sa ibang araw. Bakit pinili pa niya ang Sabat? Kinuha niya yung pagkakataon upang ituro na ang pagpapagaling ay hindi naman masasabing hindi ayon sa batas, kundi idinidiin niya na doing good or healing is lawful. Ito isang ayon sa kautusan. Kaya, sa tanong na ano ba ang turo ng Panginoong Hesus tungkol sa pagpapagaling? Ang kanyang itinuturo, pwedeng magpagaling. Maaari tayong sumaklolo sa mga naghihirap, ang physical. Maaari tayong tumulong sa mga, kung sa panahon natin ay mga kinakailangang dalhin sa ospital dahil emergencies. Eh, kaso, kung meron pa ngayong kagaya ng espiritu ng mga Hudyo, ay sasabihin nila, bakit ka magdadala sa ospital? Sabado ngayon. Di ba ang ating pangingilin ay simula sa paglubog ng araw hanggang sa paglubog? Maya-maya mo na dalhin paglubog ng araw. Dito sa ating leksyon, Pastor, binabanggit na, kung ang hayop mo ba ay mahulog doon sa balon, sasabihin mo bang maghintay ka lang muna dyan hanggang lumubog ang araw at pagtatapos ng Sabat, tsaka kita kukuhanin? Yan. Ay, hindi nga, no? Yun ay talagang gagawin din nila upang iligtas yung tupa.
ay ang sabi nga ng banal na kasulatan ay gaano pa kaya ang isang tao na higit na mayroong halaga. Ay di ibig sabihin, kung makita natin ang isang tao ay talagang nangangailangan ng tulong, ay tulungan natin sapagkat matuwid na gumawa ng mabuti sa araw ng Sabat. At iti kaayon, manggit mga pastor, ay iti kaayon sa kautusan sapagkat yun ay kahayagan ng pagmamahal sa kapwa at pagmamahal na ginagawa natin para sa Diyos. Sa makatuwid, lumalabas na pagpapaimbabaw ang kanilang pagpuna, ang kanilang pagpansin sa ginagawa ng Panginoong Hesus. Dahil lumalabas na nung ibalik ng Panginoong Hesus sa kanila ang kaisipan, parang ibig sabihin ng Panginoon, bakit? Mas mahal niyo pa ba ang hayop? Di ba pinapayagan niyo na painumin ang hayop dahil gusto ninyong mailigtas siya, ayaw ninyong mamamatay ang hayop sa panahon ng Sabat? Ay bakit naman ngayon nagpapagaling ako ay papansin ninyo? Ibig sabihin, kayo'y mapagpaimbabaw. At may binanggit ang Panginoong Hesus na ganyan. Kung babasahin natin ang Lucas 13. Talatang 15. ganito ang wika. Datapwat sinagot siya ng Panginoon at sinabi, kayong mga mapagpaimbabaw, hindi baga kinakalaga ng bawat isa sa inyo sa Sabat ang kanyang bakang lalaki o ang kanyang asno sa sabsaban at ito'y nilalabas upang painumin. Talatang 16. At ang babaeng ito, anak ni Abraham na tinalian ni Satanas, narito sa loob ng 18 taon, hindi baga dapat kalaga ng taling ito sa araw ng Sabat? Sa makatuwid, pinagaling ng Panginoon ng araw ng Sabat. Nangangatwiran ang mga Pariseo, ang mga Hudyo, na hindi ayon sa kautusan ang ginagawa ng Panginoon. Ito'y sangayon sa mga Hudyo. Pero Sang-ayon sa kanila. Hindi sangayon sa ating Panginoong Hesus. Hindi ayon sa Panginoong Hesus. Ang nililinaw nga ng Panginoong Hesus ay, kumbaga sa salita natin ay, tigilan na ninyo ang ganyang uri ng pangingilin na mas mahal pa ninyo ang pagsunod sa inyong salit-saling sabi kaysa mahalin ninyo at iligtas ang inyong kapwa. Kung ang ating pangingilin ng Sabat ay pagtanggi sa pangangailangan ng mga tao, ay hindi iyon ang tamang paraan ng pag-iingat ng banal na araw ng Diyos. Kaya ngayon, sa ating kapanahunan, kung may kinakailangan talaga tayong saklolohan, araw ng Sabat, ano sasabihin natin? Sabat ngayon, dapat nasimbahan ako. Huwag naman ninyo akong gambalain. Pagka hindi na Sabat, saka ko kayo tutulungan. Ay paano kung emergency yan? Kagaya ng ating napag-usapan minsan, na kung halimbawa ay meron tayong mga kapitbahay na nasusunugan kung araw ng Sabat, sasabihin ba natin na hindi pwede? Sabado ngayon, mamaya na kami tutulong sa iyo. Paglubog ng araw, abay di, abo na ang bahay. Bago pa natin matulungan. Yun ang gustong i-correct ng Panginoon. May tendency na maging legalista ang mga nasunod sa kautusan, specifically sa nangingilin ng Sabat. So dito sa ating leksyon, binabanggit na hindi kalooban ng Panginoon tayo maging legalista na ano pat ang gusto niya tumigil tayo sa ating mga gawain mula sa ating mga sariling gawain. Pero yung paggawa ng mabuti sa ating kapwa, pagliligtas, pagmamalasakit ay matuwid nating gawin kapag kaaraw ng Sabat. At hindi lamang yung kapahingahang pisikal, binabanggitin natin Panginoon dito na mapalaya tayo hindi lamang sa ating mga sakit na pisikal, kundi sa sakit din nating spiritual. Kaya sa araw ng Sabat, ito'y maganda ring panahon na talagang tayo ay lumalapit sa Diyos at kung anong makasalanan natin ay ihingin natin ng patawad at magkaroon tayo ng kagalingang spiritual at kapahingahan mula sa ating mga pasaning spiritual. So talaga makita natin, Pastor, na ang Sabat ay panukalan ng Diyos na talaga maging pagpapala sa tao at hindi maging pabigat sa tao. Nakakalungkot nga lamang talagang may mga nagsisikap at gumagawa na gawing pabigat ang Sabat. Pero hindi yun ang original na panukalan ng Diyos. Kaya ang ating Panginoon Jesus ay naparito upang ipakita sa atin ang kanyang pananaw at kung paano natin ito iingatan. Kaya napakahalaga, Pastor, na mabalanse. Kapag ka ito ay balanse,
ibig sabihin, hindi ka magiging sa kabilang dulo at sa kabilang dulo. Yung kabilang dulo na aking tinutukoy, yung linalabanan mo ang turo tungkol sa Sabat. At mayroong mga taong ganyan, linalabanan ang turo tungkol sa Sabat. Mayroon naman na sa kabilang dulo, yung extreme, ay sa pangingilin, ay nakakasakit na ng kahit nakasambahay natin, kasama natin sa tahanan. Kung tayo ay magulang at ang ating mga anak ay hindi nakakaramdam ng kaligayahan kung araw ng Sabat at puro pagbabawal, yan ay palatandaan na legalista na tayo. Kung ating anak ay may huy, Sabat ngayon. Hindi dapat yan. Hindi dapat yan. At tapos yung iba, ako'y nakakarinig ng mga bata na ang mga magulang ay napaka-legalista pagdating sa pangingilin ng Sabat. Kung halimbawa sila maglalakbay patungo simbahan, ang bata ay nakakita ng hinog na bayabas sa daanan papunta simbahan. Aba, may kaparusahang kakamtan kapag kanyang pinitas ang bayabas na kanyang nakita patungo sa simbahan. At yon ay nagiging pabigat. Sinasabi ng mga anak na, ang hirap naman pag dumadating na ang araw ng Sabat. Lahat na ay hindi natin maintindihan kung ano ang ating dapat gawin at hindi dapat gawin. So, napakahalagang pag-aralan talaga at mabalanse ng mga nakakilala ng katotohanan tungkol sa Sabat. So, ang challenge natin, paano ipangingilin, at kagaya natin nabanggit kanina, ang challenge natin, mayroon naman nagsasabi na hindi na ngayon Sabat ang dapat ipangilin. Ang dapat nang ipangilin ay iba ng araw dahil mayroon silang pinahalagahan naman na pangyayari. Ganon. Okay, so patuloy natin, Pastor. Mayroon bang panukala ang Panginoong Hesus na ilipat ang araw ng Sabat sa ibang araw pagkatapos ng kanyang muling pagkabuhay? Mahalagang tanong yan. Pastor, pinag-aaralan natin ang turo ng Panginoong Hesus. Pero kahit isa sa kanyang mga turo, ni pahiwatig ay wala tayong makukuha. Kahit na yung parang hindi naman tumbok, sabihin nating daplis, yung parang ipinahayag niya na pagdating ng pagkabuhay na maguli ay maaari na kayong mangili ng iba. O kaya naman ay tigil na ang pangili ng Sabat. Walang panukala ang Panginoong Hesus na pagdating ng pagkabuhay na maguli ay wala na. Ito kasi, Pastor, ang pinaniniwala ng napakaranit, milyong-milyong mga tao ngayon na dahil ang itinuturo ka sa simbahan ay si Jesus ay nabuhay na maguli ng unang araw ng Linggo, kaya dapat ilipat na natin ang pangingilin ng Sabat mula sa Sabado patungo sa Linggo. Kaya ito ngayon ang nakita natin na napakarami ngayon ng mga tao ay nangingilin na ibang araw. At ito ngayon binanggit natin sa ating pag-aaral ngayon na ito yung isang lalo pang malaking hamon sapagat hindi lamang sa panahon natin Panginoon Hesus ay yung paraan lamang ng pag-iingat ang isyo. Pero sa ating panahon ay yung panahon pa ay isang isyo na paano iingatan ng tao ngayon ng Sabat ayon sa banal na kasulatan, ayon sa turo ng ating Panginoon Hesus at hindi dahil doon sa mga tradisyon na nagpasalin-salin mga aral na lamang ng tao. Ay hindi naman natin winawalang halaga ang pagkabuhay na maguli. Napakahalaga noon. At isang bahagi na pinakalundo na dapat nating ipagdiwang. Dahil ang Panginoong Hesus ay nabuhay na walang kasalanan, namatay, nabayubay sa krus, inilibing. At kung ang Panginoong Hesus ay mananatili sa libingan, wala tayong pag-asa. So dapat nating ipagdiwang ang resurrection ng pagkabuhay na maguli. Pero wala namang binanggit sa Biblia na kung dapat tayo magdiwang ng resurrection, ay yun ang ating gagawing kapalit sa araw ng Panginoon. Sinabi natin kanina na pwede mo na bang paltan ang iyong birthday kapag may iba ka ng gustong ipagdiwang. Ay hindi pa rin eh.
Oh. Ang ikapitong araw pa rin ang ibig ng Panginoon na ipangilin natin. Sa katunayan, bago pa ang Panginoong Hesus mamatay, ay itinuro na niya sa mga alagad na pagkabuhay niya ay tuloy-tuloy pa ang pangingilin. Mayroon bang katunayan ito sa Biblia? Siguro, tunghayan natin, meron ding binanggit sa Biblia sa Matthew 24. Ang alam ko ay sa talatang 20, makikita natin yung tungkol sa hula niya sa Jerusalem. Okay, siguro ating basahin sa Basahin aklat nga. ng Matthew 24, talatang 20. At magsipanalangin kayo na huwag mangyari ang pagtakas ninyo sa panahong taginaw o sa Sabat man. Sapagkat kung magkakaroon ng malaking kapigatian na ang gayoy di pa nangyayari buhat sa pasimula ng sanlibutan hanggang ngayon at hindi na mangyari kailanman. Pastor, dito tinatalakay ang propesya ng ating Panginoon Hesus tungkol sa kalagayan ng Jerusalem na ito'y dadating sa kanyang pagkawasak na walang bato na nakatayo sa ibabaw ng panibagong bato. At ito'y nagkaroon ng kaganapan noong AD 70 na ang templo ay talagang ginuho ng mga Roman soldiers. Ito'y sinunog at naganap talaga yung kahindik-hindik na destruction of Jerusalem. Pero kagaya ng warning nga dito, alam mo, meron din ako nabasa ng isang aklat ng sabi ay yung mga tapat na Kristiyano ay talagang bago dumating yung panahon na yon, sila ay nagsitakas na. At umalis na roon at walang nang dumating na pagsalakay ng mga Roman soldiers ay walang Kristiyanong nasumpungan na patay. Pero ang nice kung tingnan natin dito ay ang pahiwatig ng ating Panginoon Hesus na narito yung kanyang babala. Kung dadating ang pagsalakay na yon sa Jerusalem, ay huwag sanang maganap sa panahon ng ang wika rito ay taginaw o Sabat. o panahon ng taginaw o sa panahon ng Sabat sapagkat ito'y magiging napakahirap. So ibig sabihin ay kahit AD 70 na, nakita pa rin natin Panginoon Hesus na talagang tuloy-tuloy pa rin ang mga pag-iingat na inaasahan niyang gagawin ng kanyang mga tagasunod. Yan. Na tuloy-tuloy pa rin sila. Ngayon, kung ating titingnan naman ng mga alagad natin Panginoon Hesus, ay tuloy-tuloy pa rin sila sa pangangaral nila sa araw ng Sabat. At ang kanilang mga pag-iingat ng Sabat. Ibig sabihin ay walang sinasabing, nabuhay na maguli ang ating Panginoong Hesus ng unang araw ng Linggo, ay ilipat na natin ang kapahingahan ng Sabat mula sa Sabado patungong sa Linggo. Wala naman po tayo mabawasan ganoon. Kundi naging kaisipan lamang ng tao na yayamang si Jesus ay nabuhay na maguli, ay di ilipat na lamang natin ang kapahingahan. Ito yung turo ngayon na ginawa ng tao. Pero hindi yon ang aral ng ating Panginoon Hesus. At nabanggit mo nga, wala ni pahiwatig man lamang ng paglilipat na magaganap dito sa tinatawag na paglilipat ng pangingilin mula sa Sabado patungo sa Linggo. Kaya Pastor, yung issue na kung papaano ay isa ng hamon, nadagdagan pa ng isang mas mabigat na kailan ba? Dahil maraming tumututol. Hindi lang siguro marami, sabihin natin napakarami ang tumututol doon sa ikapitong araw. Ang sabi nila, talagang hindi na kayang patunayan na ang ikapitong araw ngayon ay Sabado. Pero pwede tayong mag-imbestiga, Pastor, at mag-aral sa aking isang nakausap, ang sabi niya, paano mo ba masisiguradong ang ikapitong araw ay Sabado? Ay, sabi ko, una, pwede nating basahin sa diksyonaryo. Ano ba ang tinutukoy sa diksyonaryo? Maliwanag naman nakalagay doon ay Saturday is the 7th day. Ay. Alam mo, pagka talagang aayaw mong tanggapin, nagawa ka pa rin ng paraan. Sabi, ay yan naman diksyonaryo, gawa lamang ng tao. Ay ano pa yung paniniwalaan natin kung ayaw nating paniwalaan ang gawa ng tao? Ay, sabagay, salita ng Panginoon. Ngayon, sa salita ng Panginoon, kapag binasa natin yung mga huling talata doon sa Matthew 28 at saka doon sa Luke 23, ay nakalagay doon ay ng unang araw ng Sanlinggo.
naganap yung pagkabuhay na maguli. At tanggap naman yun ng marami. Ngayon, kung tayo talaga magkukwenta, kung ang pagkabuhay ay unang araw ng sanlinggo at tanggap ng buong mundo na ang unang araw ng sanlinggo ay linggo, ay kahit na sinong magbilang, pastor, ay talagang ang ikapitong araw ay Sabado. Kahit tayo magbilang, halimbawa unang araw ay linggo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, talagang Sabado. Ginalabanan nga lang. Sa makatuwid, ang kaaway, pastor, ito ang sasabihin ko, ang kaaway ay gagawa. At nais ko sabihin sa ating mga taga-subaybay, ang kaaway ay gagawa para labanan natin ang pangingilin o pag-iingat ng araw ng Sabado. Gagawa ang kaaway upang lituhin tayo hindi lamang sa paraan ng pangingilin, kundi lituhin tayo sa kung kailan dapat tayo mangilin. Kaya aking binabanggit ito, pastor, ay napakahalaga ng pag-aaral na ito na liwanagin natin na hindi kailanman binigyan ang anumang ahensya o sinuman ng kapamahalaan na baguhin ang araw ng kapahingahan. Sapagkat ito'y isa sa kautusan ng Panginoon sa kanyang 10 utos. At ang utos ay pinag-aralan naman natin nung nakaraan na ito ay mananatili, ito ay magpakailanman ang bisa. Dahil ito yung transcript ng karakter ng Panginoon. Okay, so Pastor, napakaliwanag po at sana po sa ating mga taga-subaybay ay nakita natin mabuti ang kahalagahan kung bakit ang ating Panginoon Jesus ay nagbigay ng diin tungkol sa mga paraan ng mga pag-iingat at lalo tigit nga na pag-aralan natin na lalong malaki ang hamon ngayon sapagkat isa pang kinakarap natin ay hindi lamang yung paraan ng pangingilin kundi yung panahon pa ng pangingilin na ito ay ikapitong araw na tinatawag nating Sabado sa ating kapanahonan. Mga binamahal natin mga kaibigan, tayo po ay tumatalakay sa mahalagang mga katuruan ng ating Panginoong Hesus. At isang mahalagang katuruan niya ay ang pag-iingat. Ingatan natin ang kanyang mga utos. At bahagi ng kanyang mga utos ay ang pag-iingat ng ika-4 na utos na ito ang tinatawag na Sabat. Na sa araw na ito ay hangad ng Diyos na tayo ay magkaroon ng isang tanging araw ng pagsamba sa Kanya. Araw na kung saan tayo ay makikipagtagpo sa Kanya, sasambahin natin siya, pararangalan natin siya. Araw na tayo magpapahinga sa ating mga regular na mga gawain at tayo paparoon sa simbahan upang ibigay natin ang ating mga sarili sa Kanya. Sambahin natin siya at hayaan po natin ang araw na ito ay maging araw ng kaluguran, araw na pinagpala sapagkat tayo ay sama-samang nagkakatipon sa banal araw ng Sabat. Mga minamahal namin mga kaibigan, sana po ay sa pamamagitan ng pagtalakay na ito ay naakay po kayo sa katotohanan, sa kaliwanagan, at sa idadalangin po namin na ang Banal na Espiritu patuloy na gumawa sa inyong mga puso upang bigyan kayo ng maraming pagkakataon na lalo pa nating makilala ang ating Panginoon Hesus at maunawaan ng kanyang mga aral at ang maisakabuhayan ng mga ito sa kapangyarihan ng Banal na Espiritu. So tayo po'y dadako na ngayon sa pagtatapos ng ating pagtalakay, tayo po'y dumako na sa ating panalangin. Mahal naming Diyos na nasa langit, maraming salamat pong muli na kami po'y inakay nyo sa isang napakahalagang katuruan ng aming Panginoong Hesus na may kinalaman sa inyong ika-4 na utos, ang Sabat ng Panginoon. Ama, ang dalangin po namin, ayon sa inyong original na panukala, hayaan po ninyo na ang araw na ito ay maging tunay na isang pagpapala sa bawat isa sa amin, na sa araw na ito, O Diyos, kami makalapit sa inyo, makapagpahinga sa inyo, maging karanasan namin, Ama, ang inyong mga pagpapala. Malugod kayo sa bawat isa sa amin, at ang kami, Panginoon, makapamuhay ng naayon lamang sa inyong banal na kalooban. Panaganain niyo kami, Panginoon, sa inyong kabutihan, sa inyong mga kagalakan. Pagpalain, Panginoon, ang kabuhayan ng mga kaibigan naming sumusubaybay sa programang ito. Nasaan man sila sa mga sandaling ito, O Diyos, ang dalangin po namin, patuloy niyo po silang patungan ng inyong makapangyarihang kamay
Patuloy niyo po kaming akayin, O Diyos, sa paglakad sa daan ng katwiran, na kayo ang siyang naghahari sa bawat isa amin, at kami inaakay ng Banal Espiritu, mamuhay na nagagalak na sumusunod sa inyo at nag-iingat ng inyong mga kautusan, kasama ng ika-4 na utos, ang pag-iingat ng inyong sabat. O maraming salamat po, dakilang Diyos, ninyo pong tinugon ang aming mga dalangin. Alang-alang po ang lahat sa dakila at banal na pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Amen. Muli po mga kaibigan, maraming salamat na kami po inyo po kami sinamahan sa programang ito. At sana po ay sa darating na linggo, muli po tayo magkasama-sama sa pag-aaral ng isa pang lalo pang magandang paksa sa banal na kasulatan. Maraming salamat, pagpalain kayong lahat ng ating dakilang Diyos. Every hour of every day, someone somewhere is praying for the outpouring of the Holy Spirit. "777", praying at 7 a.m. and 7 p.m., 7 days a week. For today's Hidden Treasure, we will take a closer look at a lamb. You see, the idea of a lamb is very important in the Gospel according to John. But what was so significant about a lamb? Well, when we look at John chapter 13, we read about the Last Supper that Jesus had with his disciples. We often think about the Last Supper as the Passover meal. But if we carefully read the Gospel of John, we'll see that that's not the case. You see, during the Passover meal, the centerpiece of the meal was a lamb. And the Passover lamb could only be eaten if it was slaughtered in the temple at the very same day of the Passover meal. Yet, in his Gospel, John seems to go out of his way to let all of us know that Jesus and his disciples did not eat lamb during their Last Supper. Let's take a closer look together. John 18:28 clearly states that the Jewish leaders led Jesus from Caiaphas to the praetorium, but they themselves did not go into the praetorium, lest that they should be defiled, but that they might eat the Passover. So, this would mean that the supper that Jesus and his disciples had took place before the Passover meal. We get further confirmation of this in John chapter 13 verse 1, which states that the Last Supper took place just before the Passover festival. This leads us to a very important question. So what? Why does it matter that Jesus and his disciples did not eat lamb for their last dinner, and why does John go out of his way to make sure we know that? Is John trying to say that Jesus was a vegetarian? Definitely not. The reason for making this point is so much bigger and so much more important. We see the reason why the very next day after the Last Supper, Jesus is crucified at midday. It was the very same time of the day when most scholars believe the Passover lambs were slaughtered in the temple. John tells us that Jesus and his disciples did not have lamb at their Last Supper because Jesus is the lamb. He is the fulfillment of the Passover. Just as John's Gospel states in the very first chapter, Jesus is the Lamb of God who takes away the sin of the world. And that's today's Hidden Treasure.